Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng preset from Facebook and kung paano ito i-import sa Lightroom application. So now, let's start! Punta tayo sa Facebook. Tapos, search natin ang Lightroom Classroom PH kasi ito yung group kung saan ako member, kung saan nagbabahagi sila ng nagawa nilang preset. They're so kind talaga and creative. Ayun, meron na dito kaya i-click na natin to. Ayun. So, hanap tayo ng DNG or preset na gusto nating i-download. Ito siya. Si Super Fudge ay may ginawang preset na ang name ng preset niya ay CherryBlossom. So, tingnan natin ang example photos niya. Kung saan niya in-apply ang kanyang ginawang preset. Ang ganda! So, ito guys. I-try natin itong i-download. Ayun, may ibinigay siyang DNG link kung saan natin pwedeng i-download. Kaya i-click natin. Then, ayun. Hintay-hintay lang tayo. Tapos, i-click natin tong or continue to website. Tapos, click natin ang download. Syempre, then click natin tong direct download. Patience is the key. Eto na. Hintayin na lang natin na ma-download. Ito siya guys. CherryBlossom by Super Fudge. Tapos, i-click natin itong triple dots. Yan. I-click natin ang share. Tapos, add to dropbox. Then, i-click natin itong sa baba, itong add. Waiting to upload.
Ayan na, tumatakbo na. Ayun, success. Ngayon, pindutin natin itong triple dots. Then, export. Click add to LR. Tapos, ito na siya. I-try natin tong i-apply sa ating sariling photo. Wait lang, hanap muna tayo ng photo. Click the triple dot sa taas. Copy settings. Okay, sa baba. Tapos i-back. Then, pili tayo ng larawan na gusto nating pa-applyan ng preset na yon. Then, click the triple dots na nasa taas again. And then, paste settings.